tingnan natin kung makakatulog ka pa. Sir, kung kayo na-check niya, Sir, ba't tingnan natin ba't makakasagot? Anong isip? Makikita mo gaano kahirap. Malay mo, ganito gawin mo. Patayin mo lahat ng mga drug lords. Subukan mo patayin. Tapos pagkatapos naman ng termino mo, kami naman ang magsasalita at tatanungin namin, uy ma'am, ba ngayon panay salita mo kahit saan, failure yung drug problem. Eh kita mo naman 82% ang sumasang-ayon. Tapos ngayon sasabihin mo drug failure. Malay mo, umabot ng 90% yung sasang-ayon. Kanya-kanya tayong style. Baka may panibago ka namang style sa pagsugpo na pagdating ng July 1, hindi ka nag-succeed at hindi mo napatay yung mga drug lords. Ako naman magtatanong sa'yo, ma'am, ba't hindi mo pinatay yung mga drug lords? Sir, bakit kakasuhan? Sir, na. Hindi natin siya mapipilit. Ayun, si Pino. Ibigay na po lahat sa kanya.